Hello guys, good day. Nagpapausok na naman tayo dito ng mangga. Yan. Maliit pa lang siya pero sana ay mamulaklak na siya. Yan. Hindi pa naman siya ganong kalakihan. Yan. Medyo mataas na rin. Nagpas bahay na rin. So pinapausukan natin siya para mamunga. Ayan. Hello guys, this is Adis Guerra once again. Thank you for watching. Watch also my YouTube channel, Adis Guerra Vlog. Thank you. Bye bye.